Bicol. Dugawon! O Inday. Ang kinabuhi sa tao, daw susama sa dalan nga subidahon. The life is like a road widening. Rocky Mountain High, Colorado. Kung di mo subidahon, di ka kaabot sa imong paingnan. In short, you are a mountain climber. Itago na lang ko sa pangalang Melvin. My name is Melvin. Lami gini kinabuhi sa ulit tao dulno, ugday. Yes, the life of a bachelor is very nice, very wonderful, and very colorful. Laag diri, laag dito. You go there and you go there. Somewhere down the road. Kung uyab-uyab lang ang isgutan dulanday, di pud ko magpabitin. We talk, the relationship. Girlfriend. Like that. Pero ang pinakapinangga nako ang akong tarak-tarak. But, I love my, car. I love my car. Tarak-tarak ba? Sanay ka na. Balag ko'y uyab, basta na lang ang akong tarak-tarak. Car for nothing, chicks for free. Kaya kung natin tarak-tarak, dali ramang makauyab. If you have a car, the girl's inside the door. And the compartment. Inside the compartment, rider. Mo na nga kung gipa-repaint, para daganggin mo sakay. That's why I go to the shop and repainting my car. Karga gani sa una, unsa pa karon? Before, okay. And now it's very nice. Balag ba yun mong daw ko dulanday? I don't want to see, if you ask me, I'm a selfish. Yes, I don't care. Pero nagkaseryoso ba yung pagkukuyab? But I'm very serious. Ang nakaapan lang, duha sila nga akong giseryoso. They have two grasshopper. That's why I am in love. Apan maka, doha ka kwan. This is the story of the saga of my life. Si Jamila o si Princess. Yeah, okay. Her name is... Apan, sa Yes. pagsunod na ko na, dahil na nagsugod. Ang kapnod sa kong kinabuhi. I
Ang tagal naman. Huwag ingana. Ano yung tabo? I'm the dead. What happened? Baby, nakaingon sa ko, baby. Ito kay sulti ni mo, baby. Japan na po. Tayo mag-ruta ni Japan naman yun. Di ba, pwede Singapore lang ko sa si Japan. So, Japan, baby. Tawagan ako sa kung ano katong manager sa bar. Amigo mo ko itong manager sa bar. Good. Ako lang silang dancer dito ba. Ay, may pagkaayon. May bago na po na yung paso na po. Ako ipatatuan ka ng kalabira. Alawa, baby. O, pag-urbi ako ng wax, baby. Di ba? Kamis tuod si mong paa, baby. Baby, ay, marami lang. Pero baby. Ang imong, lagi, baby, Nani na po ka diri niya. Wala ka nagdalag ice. Asa ka kung ito ni mong ice o katong ulot bayaban. May wala po ka kagigukod kag iraw. Pagkuha ni mong ulot bayaban. Sayod ba ka nga? Lingawan dyan ko ni mo ba? Bitaw, karuhan lang gila, baby. Pero nakita na kung maragi ganahan, may noong ka nga. Larga ko. Baby. Ayaw pagis ko niya, na. Kaya kung lingawan dyan ko ni mo. Baby, oy, kung ganahan na dyan siguro ka dito ng maldita, baby, ba kay... Baby. Naninood. Baby, kung ikaw, ayaw ka panginoon na, baby? Kabalo. Ikaw ba? Sabi di magduda ni mo. Sa una, pagkailan na to. Pagkailan na itong duha. Kay Bo, naman yung kunin mo. Nawa ko di mo kitagad ka isa. Kalasukat sa mall nga nakikahulingan. O ba ni mo itong... Ay, kung na, baby. Pero ako nang ginakalimtan. Ay, na, baby. O, mo gani. Kanya karon may mga kasakuha. Sige na, tara na. Gusto na ko nga. I-cherish na lang na ako ni mong moment nga. Malargahay niya katara. Buntag naman ang cherish niya sa may kwadriberia. Tara na, mag-stroll sa tada. Tara. Pag-stroller ta? Oo. Lagi, bagong tune up niya ang kutsi. Tara. Tara. What she wanted to be. She said, baby, can't you see? I wanna be famous, stars to scream, but you can do something in between. Maybe you can drive my car. Yes, I'm gonna be a star. Maybe you can drive my car, and maybe I love you. Bibi, passport ka niya. Oo, kanang Ano naman yung picture ng buhay mong passport? bibi, pagtarong sa ba? Malarga na ba akong Canada? Oo, na-approve naman. Baby, ay. Sa'yo, bitaw ka nga. Mingawan ko kung lakaw ka. Baby, parang isa tong future. Hindi ako man eh. Pag-usap mo ko diri ah. Tawag kayo mag-iapunta. Baby, sayod ka nga madistansya. Nagtulog ka dangaw sa ko. Pag-amingawan ako nino. Sinagot, baby?
Pag binuutan ka, diri, baby, ha? Baby, giingon mo. Balubaya ka nga. Buutan yung ganin mo, uyab. Sige, hanin na lang. Gusto na ko nga. Spend na lang na ako ng time sa mo kay mulagahin na baday ka. Asa man, sabay ka mag-stroll ta. O, sige, sige, tara. Baby, may ngawon dyan ko niyo mo ba? Tara na. Ay, pagura ba ni side skirt niya ako sa kinan, ha? Tara, tara, tara. Sometimes I feel the fear of the uncertainty ringing clear. And I can't help but ask myself. Achup! Achupan, kinasupan! Achup, Bulbert! Saan si... Kuya, porma ni mo pa rin ko ay de. Ano kung napansin ka, wala ba kung nalipay ka o nag-goal ka nga, naglakaw yung mga yab? But ba mo, duha mo gusto na magdungan. But, si Jamila mo, balik ng Japan. So yan, Sis, na aprubahan na, mag-Canada na siya. oh, di pagkada. Makalaagtang sa kasa. We travel around the world. Ingna ko, larga na siya kay Kalandua ba? Kaya tayo house party. Natinan. Ha? Achup tayo. Ha? Nakali? Achup, Bulibird! Nakali, ha? Kung Clyde ba mo, ano na, pina-jikwing kam lang ginasada naman. Sa Manila, si Queen Captain, pero nandun sa Bao. Achup, Bulibird! Kuya, natin, achup! Dapat! Maglipay-lipay ta! Maglipay-lipay ka! Kay, you are free like a bird! Ningaw pa. Ningaw kayo pa. Ningaw Ako, pa. ako nakakay kong chicks, pero isa na lang kasi chase ako, pundo na sa tanan. Kay baka magkala ba? Ha? Pero ikaw, dapat malipay ka! Kaya para achup! Achup! Kita ka. Achup, Bulibird! Baby, pakampi, Bedri, baby. Kahilang ko sa body, baby. Ikaw po, baby, magamping ka dito sa Japan. Baby, kumalo medyo ka nakuha ka ako. Igalisdan ako na magbakang dito. Sisisigay ka, baby ba? Baby, di ay ka pala kakaliga ka lang ko ilisan nito yun. You are the one and only. Sira ikaw, ha? Kasi magbuwan-uban na kasi mga barkada diri, ha? Dili lang. Ay, di ko ka na nga, baby. Kahit paano ba di ko, kani mga barkada niyo mo, di rabi na kasaligan ng uban. Sabi na ito, i-mention pala ko ito ng bike-bike. Sabi na itong Samantha, amigo rin mo. Pangdamay na, baby. Otro po na ba? Otro mo na ganyan, di matakta ka lang nila. Bike-bike din, baby. Physical fitness na na. Oh, bitaw. Kaya magsibay din kung ano pala itong daw sa agad. Basta bitaw ka, banal ka nila ko na baby pa. Ay, napandamay ng barkada. Ha? Ilado na ka na sa downtown TV pa. Di ba lang na siya biring, baby, na ilahan na lang siya. Ay na nag-duty. Basta bitaw. Kaya, yun na, pag mabinuang ka din, pag binuang ka din, kasabang blue eyes dito. Sige, sige. Baby, Japan na mo ito. Ano tayo, wala na yung blue eyes sa Japan? Ito ka malalag laptop kung cellphone siya. Sumunod mong ipadala po nga dauton man po. Padala ka ni kasunod ka nang dinaipayo ka nang gamitan na lang dito. Alam nga, kang ginamit ko na ako, nabasa ko dito, be. Kadaot, di mo. Bitaw, baby. Pantay, be ka, sige na magkakuan-kuan, katulasin mong kuwan sa una na ngayon kang 1 terabyte.
Luluon naman na yung kagay, wala ka na tagaan. Bisag na busy ko ato nga panahon. Hindi na ng signboard, yung tao ng signboard sa aeroplano. Hindi na din. Malampi ka dali, ha? Sige, bibi, ikaw po pagkabit. Uban-uban na siya, ha? Uban-uban na yung mga amigo. Ha? Bantay bitaw ka. Amping ka diri ha. Amping ka ha. Binuotan ka diri ha. Magday lang jud ka. Dito ka padalag pag-upgrade si mong kuan, kotse. Inuhot ko na ganun na Ay na, baby. Wala ka na ko. Baby, mag-gusto ka, baby. Ako po. Wala ka na ko. Amping ha. Sige na. Asyok! Asyok, Bolivar! Okay kayo. Ano mga asyok dili? Kabalak ka na ba house party si Don Kay? Wala, di si Batay yung kabato na siya isa. Uy, Panyero! Uy! Panyero! Panyero na! Panyero! Dahil mo dito. Okay naman rin sa inyo ni ako. Naglagot ko ito nga nagpa-deliver ng ice cream to kay lanay kayo. Ang pagkatapan na inilit yung... Panyero, okay na kayo mong garahe, Panyero. Okay na kayo. Ako nga... Kasi ng mga chicks ng dulag billiard na Panyero. Panyero, mga very nice things. Na mga contact person ako na lang sa... Abelayla ka na ko. Abelayla ka na ko. Lady. Sabi, Abelayla dito. Si Guanay. Layla, di ba po Si Clyde, ako si Melvin. Si Clyde. Asyok! Kinasupan kayo! Okay, tagalin. Asyok, Bolivar! Melvin, di ay. Hi, Melvin. Hi, Clyde. Hi. Hi, Clyde. Deliver ko kasi. Melvin, bisasi ko please. Di ba? Gigla no, ha? Gigla, pero ako, kamoy bahala. Hop! Panyero! Tay, kung dito, Panyero, na ako'y... Tay, ganitong bangka nito. Pili lang na kandi dito na ipapo. Hindi, pagwala ko. Panyero ko itong paborito nga paklay yung sanding. Dito, susunod. Panyero, tayo sa mga Panyero. Ikaw na lagi usano na, ano yung kanya mo? Ako mabatos. Ako gipapasi kay Sambo kayo. Ako gipapabakasyon dito sa Hong Kong. Abol kay Gadri. Panyero, nakoy kuha nila special thing na salad. Salad pinulingan nga pudding. Sabihan. Okay, kayo. Iko na, Melvin, please. Ako sa Clyde, hindi ko kasi. Sa siguro, may mag-bisyo. Sa ating sa siguro to. Kani, ako di kayo na kayo na bro kayo delivery ako dito. Ako na lang ako nagitang-gita lang nito na ako. Ako, Panyero. Okay, kayo ko sa gulsa. Kaya ako, nag-inom pa may naidi dito. Dito sa ako. Andiyan mo. Ay, si Panyero. Nabili na akong taxi dito. Ang may po, inyo yung kong gituan. Inyo yung kong gituan. Pan, dali pan. Melvin, ay. Yan boy. Kita mo na William nga na pulaan sa kusilya. Na, dito masabang na syuktong na dahil ni. Lipaton yun ako na sila. Uy, maglamihan na ba? Tilawang ko daw nabi. Imported na, imported. Diya. Lambino, imported yun eh, no? Ako na. Lipatonon kay daw. Ako na.
Ako na pa, ako na Suktong pa. rin akong gibala ng butilya. Bebe, sakay na kami. Uy, ako sa Melvin! Ako ba? Kailangan ko kuha na. Ako, bebe, ako. Bakit? Oya, usa na masulti niyo. Ah, Kaya akong ilimnon nga na espada, sword tail. Dami kayo. Walang flamingo, walang ikan. Nakulat, sabi na ba? Silaw daw ko. Ay, kulang-kulang dahil, basi ka rin. Ay, sabi. Gano ka? Ano sa mga? Sabi ni, oy, pare-pare kininom sa kululo. Kailan yung gano'n nakasat ko, anak ka? Ikaw, Panyero. Kumpanyero, pasa ko din kay Garagaruan. At kiluwaan ng akong naw. Ayaw mo kabala ka, gibutangan ko na ikugat sa balite. Aron. Diba, ha? Usay ko, way balite, manghimasa na lang ko niya, ang tubig ako isot, bagol. Sige, Tanan sa kanya mo, tanan sa kanya Panyero. Pero bungotin mo, tabon ginasi mong huaway. Ito. Wapan ako na nagsiman, kaya may parte. Emergency light, Devon. Ang kabalo ba ka na? Ano kung kono ka na goal mga gibisisi dati, Anak kung gusto Okay na, ka naman. O ka na. Karaw DJ Pai, ako lang hire ako lang. DJ Pai! Bidari mo noy, bidari mo noy. Hello. Uy, hello, my princess. Kumusta man niya sa Canada? Canada sa mong kigol? Hello. Kaya lang sabihin ulit. Kinakailangan babae niya lang ginagaging binawaga. Wala ginagaging niya. Kanada sa mong kanaan. Gani ko. Ano sa Japan? Kumusta mo niya? Sa atin na lang na air na mula ka mong daka. Ay na. Kaya ka na. Bye. Ay, isa. Hello. Wala lagi, hello. Okay, wala. Okay, wala. Para ka niya. Kaya ka na. Hello. Pandamay, bulabog. Kaskas kita ang ulo eh. Labadag isang ulo, uy. Hindi ito, ay. Tulog lang balik niya. Ano may sasupa ni Duha? Tuwid! Ay, si Samuel Jafar, kay kabalo na katulog ka. Hoy! Panyero! Uy, Panyero, sorry kay Panyero. Hindi may nakatulog sa imong... Bilyaran na doon. Bilyaran na mga tulog ka panuhutol mo dili. Subat sa Panyero? Panyero, asa ba? Asa naman ka, oy? Mananyan yung mga lalaki, parang kagatawang ex. Kasi may biglaan ako, umalis ako lang paalam. Pag umumula ka online, isa ka silapin nga. Biskutso! Panyero, salamat ka rin, Panyero. At least na naman, sima-sima, padong sa dalan mo Sige, niya. Panyero. Uy, saan ka na? Asip! Asip! Pwede ba? Pati tayo, man!
Hello. Hello, Baby Jamila. Sorry na. Wala mo kabalong ikaw to. Baby Jamila. Wala na ni Jamila. Si Princess Liz. Ajuday kay lain ha. Hello, choppy ka. Kinsa man ni Jamila? Ha? Pagbinuang ajuday ka dira. Wala. Hello, Baby Princess. Hindi Princess ka lang. Ay na. Takpan na sa hapit na kay lain. Hello. Wala ko ilahin, oy. Hello. Hello. Ayaw na. Bakit ko sa kong gano'n? Wala pong di pa dito mo. Pandaman. Atyo pa, Rup! Atyo muli ba? Puyo na ko na, bay. Ano na lang ba, anak ko? Atyo! Puyo ba? Ano na sa mga? Suya ka? Masyok niya kang iwan niya! Ito pinaigwan mo nga, Atyo! Uyab niya kang usakpan kasi mo uyab niya eh! Mau na! Kedua pang uyab niya masakpan, gol-gol! Bay, di na dyan ko kapapgrid na akong dukot. Nag-upload mo din mo sa YouTube tong sesaya na itong nag-emergency light ka, bay. Wala, may kasama kamot. Kung gulit mga video, i-upload din ako. Ano mo na bula? Ajit! Pinagkatang pinagkailangan pa na sa rin Kata pinagkailangan. Bula po kayo nagkukasuka sa bako dito, bay. Pinagkatang ito. Katong chicks ni Dudes. Kawan Dudes. Tama na ba? I-delete na ba? I-delete to. Alam ko to sa YouTube. Ajit Kulibay! Nabulabog na noon ko dolanday. Nag-i-upload mo po sa markada mong video sa YouTube. Namali pa dyan kong tubag sa tawag. Sabi mo na ko si Jamila, si Princess. Si Princess si Jamila. Pero wala na ginhinoon ko eh. Wala na ginhinoon ko eh. Pang-upgrade na rin sa kontraktarak. Kasi ko sana ko contact pati sa Facebook, i-block na ko nilang duha. Nagaba gid na, no? Sige lang. Manikamot lang ko doon na basig na isa sila nga makigbalik. Andam juga ko. Ang pangutana, andam ba sila? Salamat kasi gayon. Unta makakuha ang pagtulungan ani sa uban. Mas mahiga ng isa-isa na lang yun. Para way bulabog. Hantod sa sunod di gayon usab. Kaninyo suwat magtatampo.